Magandang araw, Pilipinas! Welcome to Sinas Vlogs PH. Magandang hapon sa inyong lahat. Magandang umaga. Magandang tanghali. Buenos dias. Buenas tardes, amigos. Good morning, mga katropa. Reverse, head of Jose Laurel Wright. Lettering, ikasandaang taong kaarawan. 1891, 1991. Jose P. Laurel. At ang verse, triangular design within a circle. Lettering, Republika ng Pilipinas. 1943. 2 piso. Kapayapaan, kalayaan, katarungan. Mga katropa, ating alamin, ano nga ba ang kwento ng baryang ito? Sino nga ba si Jose P. Laurel? Sa panahon ng pananakop ng mga Hapones, ay nagtayo ng isang pamahalaan noong ika-14 ng Oktubre 1943 at itinuturing itong ikalawang Republika ng Pilipinas. Si Jose P. Laurel ang nahalal na Pangulo ng naturang pamahalaan. Isinilang si Jose P. Laurel sa Tanawan, Batangas noong ika-9 ng Marso 1891 kina Sotero Laurel at Jacoba Garcia. Nagtapos siya ng abogasya sa Universidad ng Pilipinas at ikinasal sa kaeskwelang si Pasiencia Hidalgo. Nagkaroon sila ng 9 na anak at ilan ang humawak din ng mataas na tungkulin. Si Jose Laurel Jr. na naging speaker ng mababang kapulungan noong 1953 hanggang 1957. Si Sotero Laurel na naging Pangulo ng Lyceum of the Philippines at si Salvador Laurel na naging pangalawang Pangulo ng Pilipinas noong 1986 hanggang 1991. Dahil sa talino, ipinadala siyang pensyonado sa Yale University. Pagkatapos, nag-aral siya ng pilosopiyang politikal sa Oxford University. Pagbalik ay humawak siya ng iba't ibang tungkulin sa gobyernong Amerikano hanggang kumandidato noong 1925 at nanalong kinatawan sa Asambleya. Naging majority floor leader din siya sa Senado at delegado sa 1935 Kumbensyong Konstitusyonal at naglingkod na kagawad ng kataas-taasang hukuman. Sa panahon ng digma, hinirang siya ni Manuel Quezon na kalihim ng katarungan. At sa ilalim ng mga Hapones, ay hinirang siyang Commissioner ng Katarungan. At pagkatapos ay Commissioner Panloob sa Philippine Executive Commission sa ilalim ni George B. Vargas. Nahalal siyang Pangulo ng Pilipinas nang itinatag na ikalawang republika sa ilalim ng mga Hapones. Nasa Japan siya nang makabalik ang mga Amerikano at kasama doon ang pamilya at ilang leader na sina Camilo Osias ng Edukasyon, Speaker Benigno S. Aquino at General Mateo Capinpin. Isa siya sa mga inihablang collaborator ngunit nabigyan ng amnestiya ni Pangulong Manuel A. Rojas.
Kumandidato siyang senador noong 1953 at nagwagi. Bahagi ng tagumpay niya ang kasunduang Laurel-Langley na nagtatakda ng panahon para sa pag-iral ng karapatang parity hanggang ika-3 ng Hulyo 1974. Pumanaw si Jose P. Laurel noong ika-6 ng Nobyembre 1959 dahil sa atake sa puso. Mga katropa, tandaan, sino si Jose P. Laurel? Nahalal siyang Pangulo ng Pilipinas nang itinatag na ikalawang republika sa ilalim ng mga Hapones. Sa panahon ng digma, hinirang siya ni Manuel L. Quezon na kalihim ng katarungan at naglingkod na kagawad ng kataas-taasang hukuman. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos. Para